me and find me when you seek me with all your heart. Ang isishare ko po sa inyo, yung aking pag-uwi sa Pilipinas. Kasi the last time na umuwi ako ay 2018 pa. Ngayon, umuwi ako nito January 2024, nag 2 months ako. Pero hindi mo alam kung ano ang nangyari at paano ko nakauwi. Kasi nagtatrabaho ako sa isang sa mag-asawang matanda na ang sahod ko lang ay 900 euro. Alam niyo naman ang 900 sa ngayon saan aabot. Ngayon, yung matatanggang yun, sinasabi nila, uy, maganda na yung trabaho mo kasi wala pang masyadong gagawin kasi ang nilinisin mo lang kung ano yung ginagalawa nila, yun lang ang nilinisin mo. Pero hindi totoo yun eh. Kasi pag matatanda, mahilig silang kumakain. Tapos, yung senyora, bibigyan pa ako ng recipe mo na Carlos Arguiliano at lulutuin ko raw yung sana. Bukod pa yung sa pagkain, gagawa pa ako ng dessert. Tapos, pag namalingi pa, yung pagkain ba na i-freezer, i-prepare ko pa rin yun bago i-freezer ko. So, pag matatanda, mas marami kang lulutuin. Ngayon, ang nangyari sa akin, yung pinsa ko sa Pinas, sinasabi niya, Lan, kailangan umuwi ka na. Kailangan ayusin mo yung pensyon ng ex mo, kailangan yung pensyon mo kasi 63 ka na, kailangan mag-pensyon ka na. Ngayon, sa trabaho ko minsan, I'm talking to God, Lord, anong dapat kong gawin? Paano mo makaka-uwi sa 900 euro na ang natitira lang sa akin ay 200? Paano ko makakapag-ipon ng pamasahe ko, yung panggastos ko pa sa Pinas, yung pangayos ko pa ng papeles? Di lagi ko lumalapit sa kanya. Sinasabi ko talaga kung ano yung sitwasyon ko. Kasi si Lord, hindi siya mamumula. Hindi tayo pwede magsabi sa kanya na pag nanalangin tayo, Lord, ikaw nang bahala sa akin. Ha? Ikaw nang bahala sa pamilya ko. Ha? Sa mga nanay ko, sa kapatid ko, ikaw na bahala. Hindi tama yung ganun. Kailangan be specific. Pag nakipag-usap tayo kay Lord, pag nanalangin tayo, idudulong natin sa kanya kung ano yung talagang kailangan natin, kung ano yung nasa puso natin. Tapos, one time, yung dati kong amo, tinawagan ako. Tinawagan niya ako, tapos sabi niya, sabi nung anak, I wanted to see you and meet you. Sabi ko, saan? Doon ko sa Benhabi, sa All-in-One Cafe. So, nag-meet kami nung sir. So, yung sir, nung nakita ako, for a couple of years na umalis na ako sa kanya, inakap niya ako. Eh, syempre, yung mga iris na yung matataas, hanggang bibib lang ako. Tapos, wala siyang sinabi ko, ba't ako umalis sa kanya? Wala siyang tinanong sa akin, not a single word. Ang sabi lang niya, how much salary am I going to pay you? Sabi ko, for what? Sabi niya, I'm hiring you again. My house needs you. Sabi niya, yung mga crystal stone, kailangan ng sulatan, pwede ng sulatan. So, hindi na ako ng dalawang isip. Sinabi ko sa kanya, sir, ganito. Kasi alam mo naman, mahal na ang petrol ngayon, kaya kailangan ganyan. So, nangyari, bumalik ako sa kanya. Umalis ako doon sa 900 at nadagdagan ako ng 300 more. Ay, malaking bagay na yun, ha? 300. O di, nadagdagan ako ng magkano na. Tapos, di, ito na nga, nagtatrabaho na ako. Naka 6 months pa lang ako sa kanya. Sabi ko, sir, tutal sa January, wala namang tao dito eh. Pwede ba ako umuwi ng Pilipinas? Pwede ko bang i-advance yung vacation ko? Kasi alam mo, sir, marami ako nga ayusin eh. O sige, umuwi ka. Sabi niya ganyan sa akin. Be sure to come back. Di, bumalik ako. Anong nasa Pinas na ako? Ano, sabi ko, sir, paano yung sahod ko? Paalis na ako, 3 days na lang, hindi pa ako wala pa yung sahod ko. Pero, naipo ko na yung pambasahe ko at 6 months before, nabayaran ko na yung ticket ko. Tingnan nyo, kumilos na si Lord sa akin. Kumilos. 6 months pa lang, summer pa lang, nabayaran ko na yung ticket ko. Kaya sabi ko, yung panggastos ko. Tapos, di kinausap ko yung sir ko, sabi niya, sige, isi-send ko sa bank account mo yung salary mo. Nung chinek up ko, yung salary ko, imbis na yung
tatanggapin ko, may extra 1,500 euro. Ngayon, nag-inisip ako, sabi ko, ano ba ito? Hindi naman ako nangungutang sa kanya, ba't niya ako binigyan ng extra 1,500? Sabi ko ganyan, naku, baka mamaya utang ko ito, magbabayad pa tuloy ako. Sabi ko ganyan, ano? Tapos di, palaisipan, sabi ko, ah, di bale, malaman ko na lang ito, pag sumahod ako, kung pasasahuri niya ako, o hindi niya ako pasasahuri, kasi wala naman ako sinabi sa kanya. Sir, i-advance ko yung sahod ko, wala akong sinabi sa kanya. Ngayon, nung nasa Pinas na ako, dito na, kasi dalawang SS yung nilalakad ko, tuwing Martes, yung sa Expo, at tuwing Huwebes yung sa akin. So, halos, lagi na lang ako nasa SSS. Pero kasi marami nga ako nga ayusin yung SSS ko, yung sa Papa ni Matet, at saka yung properties. So isang buwan na ako doon, sabi ko, Lord, para bagang wala ata akong pag-asa. Bakit ganun? Parang lagi na lang ako doon nandun sa SSS, wala naman nangyayari sa akin. Bigyan mo naman ako ng signal, Panginoon. Bigyan mo ko ng miracle kasi one month na lang ako dito, babalik ako. Ayaw mo bumalik nang wala akong response sa mga problema ko. Sinasabi ko sa kanya yun. Kasi alam mo, Lord, ito na ang chance ko talaga. Kailan pa ako makaka-uwi pang matanda na ako? Eh, dito nakasalala yung future ko, yung future ng anak ko. Sabi ko ganyan. Ito na, 2 weeks na lang ako sa Pinas. May pag-asa na, kesyo na ako, magpe-pension na by August. Dito, naayos ko lahat noong inaayos ko. Pagbalik ko, sabi ko, Lord, maraming salamat sa iyo. Napakabuti mo. Ginawa mo sa akin yung imposible. Ginawa mo posible. Diba? Amen. Sabi ko ganyan sa kanya. Kaya, ang sabi sa Matthew 7 verse 7, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks will receive, and everyone who seeks will find, and the door will be open. Yun ang sabi niya. Tapos, pag tayo dumadanas ng bawat ng ating di problema, kailangan tahimik lang tayo. Hindi yung iba daldal dito, daldal doon. Kasi, yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, galing yan sa kanya. Sinusubok niya ang bawat isa kung gaano tayo patatag. Kung paano natin dadalhin ang mga pagsubok na ipinagkakaloob niya sa atin. Kaya ang sabi nga sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthened me. Yun ang sa atin. At ang sabi nga sa Exodus 14:14, the Lord shall fight for you and He shall hold you peace. Totoo naman. Yung iba namang verse, yung ibang Bible, ang sabi, the Lord will fight for you and you have only to be silent. Paano kaya dadanasin mo? Tagdapin mo lang. No? Tapos, darating ang time na siya mismo, hindi mo alam, tutulungan ka niya. Siyempre, depende yun kung paano mo dadalhin ang sitwasyon mo. Pero kailangan, be silent, be still, at kailangan with peace. The Lord Himself will fight for you, just stay calm. Ganun kung paano natin dadalhin yung suliranin yung mga pagsubok na pinagkakaloob niya sa atin. At siyempre, huwag tayong makakalimot na tatawag sa kanya. Lagi tayong nananalangin sa Kanya. Lagi tayong pag-isip pa lang, kahit three sentence lang. Lord, maraming salamat. Ginising mo ulit. Lord, maraming salamat sa buhay kong ito na pinagkakaloob mo. Kahit ganun lang. Kasi doon niya tayo masusukat kung gano'n tayo katatag. At saka, sa totoo lang, meron namang format ng pag-pray. Yan, nakasulat talaga yan sa Bible. Yung act, A, C, T, and S. Act. Yan, nakasulat dyan sa Bible. Act. Yung letter A is adoration. Yung adoration, pupurihin mo siya kasi si Lord, si Loso siya. Gusto niya siya lang ang mamahalin mo at wala kang ibang mamahalin. Wala kang ibang pupurihin kundi siya lang. Kaya yung act,
Lord, maraming salamat sa iyo. Napakabuti mo. Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang aming itataas. Pupurihin mo siya. Maraming salamat sa liwanag na pinagkakaloob mo sa amin sa oras ng kaliliman. Binibigyan mo kami ng lakas sa oras ng kahinaan. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Yun ang first step ng panalangin. Act. Yung A. Tapos yung letter C is confession. Yung confession, yun yung hihingi ka ng kapatawaran sa lahat ng nagawa mo. Panginoon, patawarin mo po sa aking mga nagawa, sa aking naisip, nasabi, napakinggan, na hindi ka aya-aya sa iyong harapan. Panginoon, patawarin mo po. Kung ano man yung nagawa mo, nakasakit ka man sa kapwa mo, nasaktan mo man sila, may nasabi kang di maganda, ihingi mo ng kapatawaran. Tapos yung letter T, thanksgiving. Expressing gratitude to God. Kung ano man yung tinatanggap natin, yung biyaya na nagbuhat sa Kanya, ihingi natin ang pasalamat yun. Kasi hindi naman pwedeng tanggap lang tayo ng tanggap, tapos in return, hindi tayo marunong magpasalamat. Diba? Yung thanksgiving, Lord, maraming salamat sa trabaho ko. Maraming salamat sa tirahan ito, sa biyaya, sa mga damit, sa mga kaibigan ko, sa mga nakakaalala sa akin. Maraming salamat. Kailangan lahat ipapasalamat natin kay Lord. Kasi kung di tayo marunong mag-alala sa Kanya, how much more pa siya? Ganun yun. At yung letter S is supplication. Making request to God. Kung ano ngayon yung kailangan mo, kung ano yung ihihiling ko sa Kanya, sabihin mo na, Panginoon, tulungan mo naman ako, wala akong trabaho, kailangan ko maghanap ng trabaho na ayon sa aking kakayahan. Alam mo naman, may edad na ako, o hindi na ako pwede maghabol-habol ng bata. O, kaya, kung ano man yung kailangan natin, idudulong natin sa Panginoon. Ngayon, make it a habit na ganun ang format ng ating panalangin. Kasi pagka ganun ang format, pag nasanay na tayo, okay na yun eh. Hindi yung, Lord, maraming salamat na ikaw na bahala sa buhay ko. Ikaw na bahala sa mga kasamaan ko. Kasi hindi naman niya mauunawaan kung ano yung kailangan mo, kung ano yung dapat niya ibigay sa iyo. Hindi niya alam yun. Kaya, be specific. Yun lang po. Maraming salamat po. Amen.